guys! Another day, another vlog on my YouTube channel. Right now, this is going to be a very special vlog. Kasi as you can see, gabi na. And time check, it's already 8:30 in the evening. Nako, medyo late na din tayo nakapag-start. But today is actually our Noche Buena Christmas party with my family! So for today's vlog, wala tayong ibang gagawin kundi magsasayahan, magkakantahan, magiinuman dahil we're going to celebrate Jesus Christ's birthday. So I'm really excited kasi kumpleto na naman kami dito sa loob ng bahay with our lola, nandito sina mama, with my sisters, and of course kasama din natin yung ating mga pinsan, tito at tita. Hindi tayo masyado ngayon nagluto, pero I would like to thank J. Bragais for sending us napakasasarap na mga pagkain. May barbecue tayo, may palabong. And of course, to my Chowking family, thank you so much. I'm really excited and happy ako na meron tayo na mapagsaluhan natin for tonight. And for today's video, wala tayong ibang gagawin talaga. Magpa-party lang talaga tayo. Kaya, let's go. Samahan nyo na ako. Nandito na sa loob lahat. Let's go! Hi! Mabait yan. Ilan kami? Hi, Cairo! Cairo rin. Si Cairo rin. Hi, namaste! Hi, Sam! Naoyang si Bey. Salamat, Chowking! Chowking, more. Let's go, Chowking! Ang ganda ni mama ngayon. Oo, thank you! Merry Christmas! Napuno pang yun. Hindi mo yan. Hindi yan, Thank you so much pala, by the way, to Proxy for this wonderful gift. Thank you po. Thank you so much sa fruitcake. Merry Christmas, Proxy. Sit. Sit. What? Chowking. Thank you. Lahat kami naka-pink. Yun ang motif ng mga damit. Pink. Nag-enjoy ba kayo sa pagkain? Siyempre po! Oh, yung mga bata, punta na dito sa harap. Let's go! Ang unang laro natin, para simple-simple lang talaga to. Alam niyo ba yung larong stop dance? Okay! Ay, hindi ba ata to stop dance? Oh, walang gagalaw. Oh. May gumalaw po ba? Okay! Okay, sayo pa, sayo. Ah! Okay! Okay! Nakalimutan mo. Palapakan natin ang first contestant natin. So, ang larong ito ay Hep Hep Hooray. Okay, mabilis lang tong Hep Hep Hooray. Alam niyo yun? Hep Hep Hooray! Are you guys ready? Ayan, at taas ang energy mo ha? Oo, sige, ready? Yes po? Gusto mo sumali? Sige na, kasalihin nyo na nga yan. Talo pa kayo ng bata. O sige na, ready?
Okay! Okay na ha, talo na yan. Okay na. Hooray! Hooray! Ano? Wala. Out na. Hooray! Hooray! Epe! Hooray na. Hooray! Epe! Okay. Epe lang. Okay, tatlo na lang guys. Tatlo na lang. Hooray! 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 Babalik na rin natin. Okay, ito. Hooray! Hep hep. 1, 2, 3. Hooray! Kakasabi lang eh. So, congratulations pa naman natin si John! Wow! Wow talaga! Ay, ba talaga? Magaling! Panalo si Ate Pinky! Palapakan natin si Ate Pinky! May next tayong game. Ito masaya to. Nakikita natin to sa online. Yung magsasandok ng pera. Yan! Ulitin ko! Ready na ba kayo maglaro lahat? Dahil dito may equal chance mo lahat. Ang larong ito ay Scoop My Money! Ayan ang ating money girl. Ten, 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 shing! Okay na yan. Okay na. Congratulations! 40 pesos. 1, 2, 3, go! Ay! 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 One! Etos! Dahan-dahan, dahan-dahan sa... One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14! Ilan yun? So ilan yun? 280 pa lang. Tanga ka sama. 1, 2, 3, go! Palakpakan natin si Aye! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Okay lang yun? 120. At 40. Sabi ni Lula, Lula talaga kita. Tayo tayo. Tayo tayo. Okay, magkano kayo makukuha ni Lola? Okay? Oh, Lula, ano yan? Daya. Lula, matanda na tayo. Tawag si Lula. Go! Wow! Oh! Okay, pakalawa. Ayun na. Okay. Oh my God! Okay, last. Lula, oh my God! Oh my God, Lula! Okay! 40. Next. Oh, go. Congratulations! Try natin guys. Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 8, 500! Grabe! Alam ko babawin tayo. Ready ka na ba? Ready na po. Okay, sige.
Ready na po pa? Ready. Alright, ready? 3, 2, 1, go! Ay! Oh my God! Oh! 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 Okay. Ready na? Aba, syempre po. Okay. Ready? One. Ay, naku. Ay, kayo! Last one! Oh my God! Daw, magbibigay na ang ating Santa Claus music. Yan lamang po. Thank you so much. Palakpakan nyo. Nag-enjoy ba lahat? At dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Kung napapansin nyo, nakasando na lang ako kasi kami ay mag-iinuman! Alright, thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aming mga pag-games, sa aming mga food. And of course, thank you so much to my Chowking family sa pagbibigay ng napakasarap na Noche Buena. Yes, nag-enjoy ba kayo sa Chowking? Yeah! Happy sila. Thank you so much to my Chowking family. And of course, to Proxy sa inyong fruitcake. Thank you so much. Sana nag-enjoy din kayo sa inyong mga Noche Buena. Kaya, if bago sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!